This is what we call Project Neo. So, Project Neo enables you to draw in vectors and then create something like this. Wow! Ngayon pa lang parang kinikilabutan ako. So, ganito. I'm just going to create using this. And this is a web-based tool. It's still in beta. And I'm going to show you something na hindi nila pinakita sa Adobe Max. <laughs> Which is game-changing again. As you would see, we have this option and uh, this uh, blank. You can easily position this. Gusto nyo i-position yan. Lipat nyo sa kabila, lipat nyo doon. We have what we call primitive uh, shapes. Meron tayo din ng cube, cylinder, spheres, capsule. Kayong bahala. And I'm more into how can i create shapes by just doing this let's say i have this uh, i can modify the camera for example i can make this uh, i can make a, snip, a snapshot i can also go to the artboard i can add layers to this i can click on the properties and let's say baguhin ko yung tinatawag nating, uh, pinaka ano niya, pinaka shape niya, di ba? Hindi hindi shape, yung pinaka camera angle dito. Click natin 'to. Asan na ba yung camera nito? Yung scene mismo. Ito. I can click on preset and then let's go to YouTube thumbnail for example. So kailangan nating mag-create So pwede tayo maglagay dito ng mga um, primitives yan. Kuha tayo dito cylinder. Pwede tayo maglagay diyan. Kaya natin. Or you can easily create Uh, like spheres on the fly Click i can also snap to the objects for example gusto ilagay i can also do let's say minus and plus or carve it to other um, to other components inside of this uh interface if i'm going to select something let's say this sphere or this uh, sphere this sphere click on select click on that and there is what we call combine shapes option on the right side let's click on curve and what we can do right now is i can easily create something like this a bowl i can also create lots and lots of things to make um, interesting designs by just using this. Okay. Let's say itong sphere, gusto kong mag-create ng parang uh, beads. Pwede akong mag-create niyan. I can use what we call the repeat option. And then I can use what we call the array. Pwede tayong gumawa dito ng radial. Yeah, kita nyo? I can easily do so. Let's say gawin natin siyang uh, z-axis. Yan. Ganun kabilis. Diba? And then, uh the potential to this is so uh so infinite if i want i can easily click on share and eto wala pa siya nakalagay ano send to illustrator as vectors but you can easily switch that to if i go to styles let's make this vector art and if i do that makita nyo, vector art na siya di ba i can easily go to share and then send to illustrator as vectors how cool is that ba diba? How cool is that? <laughs> At hindi pa dyan natatapos. Alam nyo, hindi pa dyan natatapos. Ine-export pa lang na yan. yan sa illustrator ninyo. Um, eto, hito, hindi ito binanggit. You see this icon dito sa pinakagilid? Anong icon kaya ito? Makita nyo ito? Hulaan nyo anong ibig sabihin yan. <laughs> tong icon na yan, para saan yan? Anong nadudulot yan sa ating buhay? Tingnan natin si Illustrator kung makikipag-cooperate siya. Yes, Dane? You're reading my mind. This is called generative. Hindi <laughs> ito talaga pinakita sa Max. Ako na nagsasabi sa inyo. Ako na nagsasabi sa inyo. Wait lang natin ha. Nag-export kasi siya. Pero if you want, I think you can cancel this hindi, hindi na pwedeng cancel. O, oh, buti pa to. Hindi pwedeng i-cancel. Ayan, kinancel na niya. Hindi ako nagtataka na 3D na may generative. Okay, sa so ganito, pakita ko sa inyo. Ha. Ah. If you click this, pakita niyo na nangyari? Uh, I can easily prompt here, ano, let's say, white tiger and dragon for some strange reason yung nilagay natin. Hindi na lang. Um, let's say, golden uh, apples. Sige, kung na nga ito, white dragon, ano, white tiger dragon, for example. Click natin generate. Pagkailan ko nang mangyari. Pakita na lang natin. Sabi mo sinasabi. Pakita mo <laughs> na lang. Ayan na. Hintayin nyo po. Hintayin nyo lang. Ito, hindi ito pinakita sa max. Ha? I swear, hindi ito pinakita sa max. So, okay. Let's check on this. Let's wait for a little bit. Ayan po. Nakita nyo? Nag-create siya ng generative Layer on which you can also send into content credentials. How cool is that? And together with that, if I click on inspect, I can easily enable myself to see that this is the future of creating. As you would see, my tayo Adobe Content Authenticity, on which I will give you a a introduction later on. And as you would see, this is created by Firefly. 'di ba? Maglagay lang kayo ng shapes. Imagine maglagay lang kayo ng shapes tapos maglagay kayo ng prompt kung anong klaseng gusto niyo ilagay na prompt. In my case, ang akala niya peso to, tapos meron tayo white tiger, tapos may dragon dito. Ano kabilis? bilis, 'di ba? What? <laughs> Yan po. And you can also incorporate substance materials if needed if need uh, if need so. 'Di ba? At pwede rin kayo maglagay ng animations. Ito na. Talaga overkill ako, eh, no? Ganito overkill. Uh, if you go here, meron tayong paraan para mag-create tayo ng animations. Let's go sa ating library. Ano ba yun? Hindi, mag-out muna ako dito. Out ko muna. Out? Balik ako dito sa aking ginawa kanina para mag-reset yung ating ginagawa. Black. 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 Bakit mo yung pangalan ko? Click lang natin yan. And then, after this, meron kayong makikita dito na... Where is that? May animation dito eh. Hindi ko lang nyo lang. Ah, nasa ano yun? Nasa download. Click natin download. MP4 video muna. Yan, MP4 video. Tapos pwede nyo gawin ano to, animation. Tingnan nyo, meron ditong turntable. Click natin start preview. Turntable. Di ba? The next one, boomerang. Tingnan nyo. Click natin start preview. Boomerang. Di ba? Shadow play. Start preview. Wow, di ba? Kunyari, pwede nyo baguhin yung duration niya. Let's say, 10, 10, 10 seconds yung duration as ang ro rotations na let's say, 5. in can do so. Start review. Ano? You know? Wow, di ba? Tapos pwede nyo siyang i-render. Gusto niyong i-render to, pwede nyo i-render yan. Okay? Ang tawag sa kanya, create image from scene. So, lagay nyo lang yung pinaka-objects na gusto nyo ilagay. Pwede kayo mag-render ng scene based from that. And again, you can easily share this into send to Illustrator. This, kapag yung style niyo ay vector art. O kaya, I'll, I'll try illustrative. Tingnan natin kung pagana to. Dati, ano lang e, dalawa lang yung option eh. Ngayon, apat na. Share. Ay, hindi siya pwede. Talagang gusto niya vector art. So, gawin natin siya vector art. Pag natin vector art, you can easily share this to Illustrator ng ganong kabilis.